Hi guys! Welcome back to my channel. This video ituturo ko sa inyo or isi-share ko sa inyo kung paano mag-check ng WACTH sa YouTube. So, let's see and watch this video. Yung cellphone browser. Tayo sa Chrome. Search natin yung YouTube, YouTube account mo, okay? Terey vlog sa akin, Yan. Search natin yung YouTube account mo. Or studioyoutube.com. Punta tayo sa studioyoutube.com. Search natin tong mo. Makikita mo dito yung account mo. Make it sure naka-dashboard site ka. Yan, nakikita mo yung desktop site. Ito, pinutin mo siya. Para makita mo siya. Okay? Yan. Yan ang lalabas sa YouTube account mo. Then, punta tayo sa kung saan mag-check ng WACTH or watch hour sa cellphone mo or sa YouTube channel mo. Punta tayo dito sa may itong parang zoom ko lang. Yan o, monetization. Ito, makikita mo na siya kung magkano yung watch hour mo sa YouTube channel mo. Ayan, ganun lang kasimple guys, mag-check ng watch hour sa iyong YouTube channel. Yun guys, sana may natutunan kayo sa video na to. Sana share ko. Sana mag-iwan naman kayo ng like, share, or subscribe kung hindi ka pa subscriber sa aking YouTube account para updated guys, nakita nyo kung paano ko ginawa or mag-check ng WACTH. Sana may natutunan kayo. Kung nakita mo tong video na to, mag-iwan ka ng like, subscribe para updated ka sa aking next na video. Bye! Peace.